Andito kami ngayon sa Island City Mall. Nasira ang washing machine namin. Di ko alam kung sa patay sindi ng electricity kasi brown out sometimes. Yung sorpresa na brown out. Alam nyo, dalawa na refrigerator na nasira namin sa kagaganyan. Ngayon naman nasira sa amin ay yung washing machine. Nasira kahapon. So, ngayon ay bibili tayo ng washing machine, and then na timing pa, today is the opening of Bohol Plant Expo 2023. Puntahan natin yung display nila kung anong meron. Let's go. Nakalimutan ko nga magdala ng sunglasses, pero okay lang. Okay lang, malilim naman yung sombrero ko. Malilim. Malilim yung sombrero ko. Nasaan na yung lakay ko? Andun oh. Hinihintay ko. Hintayin ko pa ba? Ang init-init, sobra. Grabe. Ayun. Na-excite na naman siya kasi may makikita na naman ng tanim. Walang bibiling tanim ngayon ha. You promise me. Okay? Tama na muna. Ha? Promise? Promise? Promise. Tingin lang good ko. Oo, tingin lang ako. Titingin ka lang. Aba, Namumula na ako. namumula ka na? Nasunog na ako sa araw. Sobrang init ngayon. Grabe. Mestizo ka pala. Oh my God!
Kanang luxurian mo, tagpila man. Ha? 22? Wala na yung tawad yan, no? Wala na ano yan? Ay. 5K? Siya man eh. Ano ito? Ayan. Wala ako niyan. Tagpila po ni? Ay, 5K nandiyan pa lang. Ano eh? Oy. Ayun, nandiyan si ano. Ay, yung dami na namin Ganito sa kanya ha. Dati na yan. Saan? Hindi ko na yan pinili ha. Dali. Dati kong order yan. Ito. Wala akong multa. Ha? Abay, papalusot ka. Wala. Palusot daw. May palusot pa.
sis? Siya man yung tanong ma? Kakaiba. Ning cut-cut dia. Cut-cut siya, binako punuhan siya. Pero nung nakakita nga ng ano. Pila po? 1-2. Okay. Sabi na ako, kaninang punuan kanina ka na, yung pala yung cut pala na yung ano. Kaya? Oh, akala ko yung punuhan yan. Ito pala eh. I-arrange lang. Ito pala yung kanyang ano, kakalat-cut siya. Magkuhan siya, vine. Pila man eh? 1-2 daw. Tapos siya variegated nga niya. Oo. Ay, tayo pa rin. Oo. Modern eh. Kani mo ikuan taksa. Wala tayo niyan. Pare-parehas yung dahon, puros dahon na pala. Yes, okay. Ano yung variegated? Variegated din? Info? Info? Ay, variegated eh. Oo, lagi yung variegated. Kasi ko kaya ko na yung matang. Nakanli, 5,000 mo. Kaya naman. Ay, bakit? 5,000 tingin. Tama na.
marami yan, oh. 650 lang, oh. 650? Malaki ba yung konti? Ayan. Ewan natin. Ito, ang ganda nito, oh. Oh. Yan. Malaki, oh. Nice kayo. Parang yan, yan, yan. Ha? Taba? Hmm. Tama na. Splendid. Splendid? Oh. Pwede yun pa, Crystal Hope. Ay. Oh. Tapos ito, look at this. Oh. Ganda na. Oh, ganda lagi. Pila ni ma'am? Pila ni ma'am? 500 din. Isahan ko niya, kayo sa aming mga anhi, kaya limang nang gusto daw mo palit na mong duharan, magbayad, magmultang ka sa 1,000. Gary Oldman. Ayaw lang ba? Mas kilan ka, aram kalinan po sila. Wala ka sa mana. Antorium na. Antorium na ano? Ang sa kay nga namin. Sada ako. Polydactylum. Polydactylum. Gary. Ito. Ah, mo ba? Ano? Ano daw, oh? 3,500 plus 3,500. 7. Pero ihatag na lang daw niya, oh. Okay, amiga ka ita. Oh, bila na? 5. 5K daw. Gagmay man! Gagmay man! Dugay man, huwaton. Tawa 15. O, kana na lang, mo 15. Huwag ka na lalay 5. Huwag ka na lalay 5.
380. Kani. Dako na oh. Dako na oh. Sila. 2.5. 2.5. Saan makita? Three, 2.5. Sila may hangyo ana. Ana. Di ba? Oh, bro. Yung string mo. Lagi. Ika na. Ayaw, sa akin niya ra. Ayaw, bahala ta. Baon niya ra. Papaliton. Ayaw sa. Ganda ng mga pagburg niya, no? Ito oh. Burgito. Igalan na linisa. Itong pink. Yeah. Kat na sa pila na itong pink. Kani. Uy, napa siya. Ano to? Kani. Gwapo na yan. Sama. Kani. Si Jana? Ewan ko. Walang presyo. Oh, ito mas malaki oh. Mas dako na. Mas daghan eh. Ha? Mas daghan eh, variegation. Kani. Murag dako ang dahon ito. Dako dahon ba? Lapad ang dahon niya. Pares lang na. Kaya lang yung variegation niya ba? Dahil ko ba? Ito yung parang pula. Oh. Maganda rin to eh. Parang ganito yun. Parehas na siya. Dili, oy. Daing! Dahil ang porn? Hindi. Ha? Hindi na rin cherry. Hindi naman cherry. Red Cardinal. Red Cardinal. Red Cardinal. Ha? Five gyapon mo. 2.5 man yun, 2.5. Mahalo yung ano. Bali, uy. 3.5 ni. Kuha na lang ni. Sinyas na lang ta. Sinyas na lang ko. Ana na lang ko. Sige na. Ana na lang. Oh. Bali, usa, duha, tulo. Upat, di 7 na ang mayroon nun. Jisa pa. Ha? 7 na, mayroon nun. Wag bilos. Pila ka na? String, uy. Kahit akong lata na. Napay. Karon dun na. Sarado din. Kana. Kani. Okay na. Cash na, good na. Oh. Okay? Mapatalastas pa natin yung kartel. Ano ka? Diba? Oh. Bayad na ako. Ha? Ha? Delicious lang. O, sama na. Delicious. Borsijana. Hmm.
Mako na yung regalo niya na ako. Mako na yung regalo niya na ako, ay. Magdilang angel ka, magtotoo. Dato na daw ko, yes. Binakin pala, kailan na kendana. Di marama. Di para. Kendana na pilatang 2 milyon. Okay. Wato sa akin kay namin palitan ha. Okay. Balik na lang namin niya. Ha? Kasya ba yan doon?